Sa videong ito makikita kung gaano kabagsik ang apoy na mabilis na kumalat at umabo sa bungalo na bahay. Hindi rin naging madali sa mga kagawad ng Bureau of Fire Protection o BFP ng Angeles City ang pagsasagawa ng rescue. Kina Aling Nida, anak na si Marco at ama nilang senior citizen na si Fernando Estacio. Dahil umano sa mabilis na pagkalat ng apoy at maitim na usok, ayon sa survivor na kapatid ni Aling Nida na si Nelly Manaloto, na-trap ang magkapamilya dahil sa laki ng sunog sa entrada ng bahay. Nandito po kami sa loob noon. Kakain kami. Kumakain po kami. Pagkain po namin ganun, sabi ng apo kong maliit, sabi niya po, may pumuputok. Pag sinabi pong ganun, lumabas kami. Tinignan namin hanggang ano na po yun, malaki na po yung yung sunog. Ayon kay Aling Nelly, hindi sila agad nakalabas ng bahay dahil walang fire exit sa loob ng bahay ng pamilya Estacio. Dahil sa naalarma na umano siya ay sinikap niyang iligtas ang kanyang apo at ang sarili. Kaya umakyat na lamang ito sa bakod ng bahay. Ang ginawa ko na lang po, pumunta ako ng likod. Naghanap ako para malilipatan ko. So may exit naman po sa loob. Meron po dun sa pader po. Sumampa lang ho kayo sa pader pero wala hong exit doon. Wala po. Wala pong exit doon. Sa pagsasalarawan ni Aling Nelly, pinatindi ng malakas na hangin ang pagsiklab ng apoy sa garahe ng kanyang kapatid na dito sa entrada ng bahay nakaimbak ang mga highly flammable na pintura na ginagamit sa sasakyan. Wala po kami alam doon nung pagputok na yon. Basta malakas po yung malakas putok. po. Para pong talagang malakas ang putok, sir. Kaya di namin alam kung saan galing ang putok. Sa biglang pagsiklab ng apoy, ang mabilis na pagresponde ng mga bumbero ay sumakto lamang umano na hindi madamay ang isa pang bahay na halos muntikan na ring matupok ng apoy. Kaya ang hinanakit ni Aling Nelly, Di po gaano mabilis dumating. Ang tagal na po yung apoy. Matagal na po yung apoy noon bago sila dumating. Kaya naubos lahat. patuloy pa rin na sinisikap ng CLTV News ang panig ng BFP sa Angeles City sa kanilang naging pagresponde sa sunog. Paulo G. Santos, CLTV News.